One, topiko para kaditi umili kan sang kalubungan. Daytoy ti ay topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay topiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltanggan nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Oh yeah, and we're back mga Yes. idol. Iti daytoy Welcome kanito. Iti programa toyo IFM News. Ay topiko mga idol. Already 5:30 in the morning and tipe lang pagsasaritaan tayo. Ket panggep iti beneg turismo. Yes. Mga idol. Titirigat na tatata. Oo. Issue. Idakkel nga issue dito. Well, para kadigito syempre. turista tayo kandigito. Siyempre, kada tayo nga umili. Ken para pay kasto nga papaspasamak. So, what are the, anong dapat gawin? So, Well, diba? Ano ba ti dapat nga obraon tayo? Okay, so Bilang dati yung mga na, citizen? so, dapat destination first policy ka, no? Oo. Unahin ang lugar, kultura at experience ng turista. Hindi yung, dito, kasi lang kaya mo nga bubraan. Correct. Kaya't mo nga, dito, kaya't mo nga ipagitatarupa. Well, di ba? Iyon lang, DJ, kaya't mo nga, kaya't turista nga makita. Di kaya ipakita. Siyempre, di kita may pagpapalakil. Di Di kaya ba? kultura. Kasi Oo. na kita yung mga tao. Kaya dang papanadata may isang lugar. Ipakita mo din yung picture dahan nga din yung picture mo nga. Well, napatakdak eh. Kung namlamo lang no nakagugwapo nakapimpindas ka na AI mo't gaya. Pero de los menos sa kasjay. Di ba? Men. Tama mo gata nakakingkinis. Filter met gaya. Nakalilinis nita rupam nita kit kwamit gaya Filter. AI. So dapat ganito rin dapat balance visuals. Wen. Mas maraming scenario, scenic spots, local people at activities kesa sa opisyal. Yes. At okay lang adamo ti opisyal nga mga DJ dakdak kilomot angam DJ picture DJ Correct. lugar uno DJ digite picture dita kayat da nga buyaan uno DJ kasla kung mapa ya Oo. mapanda DJ nga lugar ada mapa ti kasla lang kuma Ilocos Norte. Oo. Kada dakil mo ti rupa ni Gob. Kasi kung mayat ni rupat. Madi Uno na. Diba? Uno may sako mga kasla artista ti Ilocos Norte at ay model na kuma. Kada may tat 50% kadagdag tarupa mo ti makikita ng dete mapa. Malagim ko lang ako na idol. Di kita nag-congratulate ka. Di kita tao. Lukwa. Congratulations. Apong Glenn Batoyong for garnering gold. Kuna na kumaya. Well. Apo, dakdakal mo dete rupa na dete ang kabgablaw mo dahil nakablaawa. Well, adot ka. Diba? Ken tipo yung madira idol Glenn. No, dete yan souvenir. Na pero pamijay. Ano to? Ay kasi nga talaga. Diba? Ado ti mga kasjay at siyempre ket napimpintas DJ tapno handpen Oh. tapno ko siguro agmarka pela diti tattao DJ Di pa rupa naman na na, diba? DJ nagan na tapno into no pinagkampanyaan ket agmarkan tuntumat. Correct. Ay pumayat ay di kita kasta nga pagragsakan takito di kita sarili nga kwa deta interest Oo. personal interest deta. Wag namang ganon. Oh, that is what you call conflict of interest no that Yes, Di mo oo. mo no agi promote ka kadeta turismo mo no. Walo, I-promote mo tabagbag game. Sigamot gaya man, iti mang promote, iti bukod mo, di ba? Tapnuhaan kayo nga makasya ay banda. Apay, No shot dua kami. epal ka ba? Di ba? Joke lang. Kas dyan, iti epal, mga idol. Tapno may promote ti IFM. Abo. O, di ba? Kuna ni Sir Sixto Mamwan eh. Oh. Dati Mm-mm. improve toilet, restroom, add public toilets, Yes. smell good. Please, kuna na mga idol, di Correct. ba?
Nakababain. Correct. Nakababain. Aglalalo nga ti Ilocos Norte ket may isang tourist spot iti Pilipinas. Yes. Napo ka detoy apay ko nayo isu ti place ti presidente tayo. Yes. Kaya pagpampanakil tayo iti Yes. talaga. Ay, grabe detoy Gan Idol Glenn ibagbaking kan. Ang dating amok nga na napansin ito yung Burgos, kapurpurawan sa DJ. When? Apo, naban iti CR. Puro show. Awan mati ana. Awan mati. Awan dano. Awan dano. Awan ame. Awan ulit yung beten aya. Ana nga rin ti serbi na ti baybayad ng environmental fee. Ada dyan nga rodan ti nagbaling at iso Diba? na tayo resibo. Pero iso ti pag-ilo. Pasensya ako ka na ito yung mga tata. Mga gundaway. Iso ti pag-ilo. DJ Resibo. DJ Ticket na sa gasig ko. Naawat din siya gumamit ng resibo. Di ba? Aya po, aya. Ala apo, mading apulos. Wag. Tapos, di kita pa'y... Kitain nyo apo, aglalalo ka di kita tourism kwa tayo, di kita, syempre di kita tourism Di ba officers di tayo. nakita... Di tati ubraan di kita tourism officers. Well. Kitaan da di kita welfare ka, di kita pagkuhan ti turista, nga di kita sikat mo ti, agin sisikat ka dita. Correct. Ano ba pagilo da dita, tarpulin mo ta. Hindi magod di i-hire yung apo. Hanga dati naka-isnab nga. May isa lang galing niya ti kinay na. Nakatato ba eh. Di ba? Di ba presentable apo? Kaya dete medyo na juray stress isunan ada pala ang isem na. Well, hanga dati apaunay na ya. Narigat, pang summer kumakat pang Webes Santo met di kwa na. Amoy apo ada digije talaga nga kasi tao di medyo talaga nga narigat aming nga obra awanti mapilpiling obra ngumno. Well. Medyo obra tayo ada tayo iti workplace tayo agisem tayo kasi Well, ti diba? talaga nga makaited mo iti ragsak no syempre nung nagisem ko nakaisem mo dete makasarita ka na client tayo. mo, customers yo, di ba? Ken again mga idol, agisem, ken umangura, di ba? Isem, umisem ka man biyago. Yes. Diba? Okay. So, Detify, ada ko na anong dapat gawin? Maganda gawin, clear guidelines sa promo materials. Dapat dati clear nga guidelines. Iwasan ang dating mga campaign poster, bali mga campaign poster. Ken Idol Glenn, ipakat na kumat pa nagdaldalos ka na gito'y tourist destination. Imagine, Yes. example ko lang based parang sa anak pinapan, yung parang basak na buyak about ka dito yung country. Yes. Kada gito yung country ko May country Philippines. dato'y Singapore Oo. as well as dato'y Japan. Nakadaldalos Idol Glenn. Nadalos na nga Imagine, talaga. Ada nga mabait ka pa nga warang plastic. ada ka digital tao ti disiplina da. Ada Yes. jaw ka. Ngam datay nga min payment at umububingan tayo pala ang kita mo digi ubing nga ko. Digi na pan gabot-gabot ti tiltila. Ada ni kasi anya nga ugali data. Nakapimpindas na ko ayo. Anong ginabot na? Digidi kwa, digidi hang, digidi ije barangay hall, ije digidi ginabot-gabot na nga. Ay, one. Kasi ti ugali ti tao ita. Disiplinado da. Hangay andang disiplinado. I mean, Japan. Disiplinado Am nagdisiplinado Idol Glenn intanto ko nakitatan Ninakto tayo kita ni anak ko. Nibit. Ikaw ka nibit. Wow. Anja ka mo no makapal. Mga idol amo ito na mapanto ni Idol Glenn bato yung Japan. Oray may sa Japayuki lang. Ako unay ka. Kasi po adda ka data yo pailaeng adda ka data o nagta ay dati personal nga pa nga mangirugi no kasano kang agbalingan na Disiplina. Disiplina ang kailangan nga rod. Kim kasano nga Idol Glenn no talagang di ba disiplina ko nam. Ket adda matibak ko nga role model. Ket dagiti mo role model tayo. Ako disiplina na. Ako disiplina na Ay kasano narigat na talaga. Ano kasta? Nun tayo nga rod. Makapawang ganas nga agubra. Ipilit mo nga rod. Example no taga DOT na tapos kasi di role model mi makapaawang ganas nga agubra. Kasi epal Talaga, talaga. Dapat ko matib ubraen na itata is to supervise. Yes. Is to supervise the tourism industry in the Philippines. Hanga datay actually ako pa iti amo ko datay
Sorry Oo na. Ako pa yung napuutan na talaga ti obra ti DOT. Nga, I mean, bubranda nga na. to improve the tourism ti mas nalalaing sa pa digitay taga local DOT. Well, Kaya digitay tourism ti hatay mga may bagang kaslada ako bubranda nga siguro iso Well, dati digiti ko to monitor nga ta. nagbalindang hyper local mo Wala hyper Iko local. ada DJ local sa iso dati talaga Well, iko ada tapno ang chain reaction mo Well, talaga. Siyempre and of no, course- dati J local iso talaga nga magpatik sa roots nga men. We are going to the roots. Correct. Hanga DJ sentro ka napukaw DJ roots mo. So, diba? kasi siguro mo digiti talaga nga iso ti pundasyon ti kultura kundi iso ti pundasyon digiti turista nga umay dagbuyan apil In fairness kadagiti ililitay dito yan ta Ilocos Norte. Digitay tourism officers na to talaga nga naman. well Competitive daw. shout out kada kayo amin awan ti labas na Iya tayo sino kanyayo? itaya mi Paway wen. ni Hindi na mo. talipatan na ganan nga mamamok isuna Hindi na mo mga idol. hindi Nagapaway ani pa. bakla anak ka di bakla Ni anak kanya mi Hello kay ka Sir Richie. Ayan, Sir Richie dito na sa Nicolas. Talaga nga namin Sir Richie dito sa Nicolas. Di ba ada kami iti parang ada kami iti class nga parang class A kaysa ano business. Di ba? Class A at minijay minijay. class A nga municipality Nga municipality. amuyo da kayo nangato ti ko ayo dita nagtingaan da kay syudad nga madikay mo Well, baling ang syudad kapula kada ta populasyon nyo Correct. Nga mom, masupusupan na kumano adwo in kayo fairness, One. ti biyang iti tourism, ti talagang ilablaban midta. Of course, culture. Datay Dete Battery. banga When? nagdamili yo panagdamili, panagpanday. kung no nakadakdak kita ba ngayon dita ita sirkulo nakita mo dita sirkulo yo Palito ka rice cooker dera. Joke lang. Amo, Yan ina- man mabigas ta. Actually, ananda pa ni Nanapaw ng dasal nga sa okay. tao ni Nanapawen. Dati pa nagaramid na no intelligent asidag iti asidag ti RHU sa Nicolas. Di buabo-buabo. Ano ti buabo-buabo? tay bubo tay Dati ko buabo-buabo tawag mi dijay kasi di parang a big water tank ini ko dijay. okay. Tatan, pinagbalin na museum ti ang damdamili. okay Oo, intanto to minsan anak ibagatan to ko ni Sir Richie intanto. tanto pumasya Di ba da kayo dapat ti museum yun, National Museum to? adan to ito'y dayjay anya dayjay yun Luna One Luna Shrine. Luna Shrine One Luna. Ano ba? Arteluna. Arteluna. Ano ba? Badok gaya ninyo. Apa pangawan Badok gaya ninyo mga idol, hindi magbaga. Ija Arteluna. Arteluna. Amo may iti bangir na ti amyanan ni church isu ti Arteluna. Deje talaga nga pag i-eventan ti digiti anya digito yan digiti exhibits digiti Mga tanto pa, ti may exhibit ka dudul ang malabit wen ada siguro Talaga? wen Ano to, dudol na? digi amom digi exhibit ti ko digidi dresses digidi di ba? Guling-guling, di ba? sabsabaling wadbado iti from iti ununana gingana it Ngem DJ magbagayo nga National Museum di Tanay Paway. baka masabay Will it solely focus EJ Paway Matlaing or the whole province wow. yes the whole province will cater the Diba? yes. Arteluna Saan ka will pa? cater the whole culture and art of Neta po ati may tandaanan nyo adan to iti may pasdek or na pasdek pagat din actually ko lang siguro collections dan ya. kay kabildan jay kun DJ baka papintasan dan to pa DJ Actually ana pangarap ko mo ti agkol collect ti ag collect kan to muti anya ti amok ti Babae ko na naman. ang nga di Mabalis. babaero ka talaga kinantsawag ka lang ibagam ko babaero apo di kayo palpalukukin ni Lawrence
Idol Glenn. Actually kay ko nga Ay, collect di mo coins. Okay. Napindas ti collecti coins. Tila, kung ano DJ, dapat pasensyado ka. It's either coins or dagitay old nga gamgamit nga dagitay plancha nga di uring kajay kada mabalik ka nga i-display to the Idol Glenn. O, natalakaya. Nagkakaroon. Bale, Antigo. 20th. Ngayon mamati ka Idol Glenn nga no ag-collect ka kada ticket at the consequence na. Dagito antigo nga banbanag. Ada siguro. Diba? Ada tiyam. So no in Kajay Museum Anda DJ kasi paranormal ada mabalin ngayon DJ ko nada no kadeti nga panahon siguro ka namamati ka kadayjay ka hanga dakos nga mamati ka ta kadigi diba? Tagdalan ka. Malay mo may sa tungal daw ka agtay kwak to ti museum. Wen DJ agtag Baka dato na-acquire ko nga dati pag ada may ano to Jack and Giant. Ayan kasi Dati pag ay tiyan mo ko pag-ablan. tiyan mo dati kung kuno pagyuko-yukan ti darat. Paunay met. Ano DJ Yampi at agar-aramin dati Jay Karuba Jay ba agar-aramin dati ka baro nga barangay hall sa ti barangay Sangladan Itapaway barangay Sangladan pero di ka agabay kami makikita ki Jay Karuba minto Di ba? nga bara Nga again, mga idol, dito yung tourism, but it's not a joke. Kaya, dito yung seryoso nga pagsasaritaan iti sa kalubungan, hala sa kalubungan kasi kita nyo met.